Hi guys, this is Danica Diez and welcome to my channel. And for today's video, I'm gonna show you what's inside my cabin crew bag. Okay, so this is my handbag. Pagkabukas mo, ang una mo makikita ay makeup kit. Lagi itong nasa handbag ko. And meron din akong wet wipes, alcohol, ball pen, pentel pen. Ito, dito ko nilalagay yung mga charger ko, earphones, para hindi siya nakakalat sa bag. And dito rin nakalagay yung flashlight ko. Isa to sa mga provides. Hindi ka pwedeng lumipad nang wala kang dalang flashlight. At ito yung mga important documents ko. Dito nakalagay yung competency card ko. Hindi ka pwedeng lumipad nang hindi mo dala yan. Of course, passport. Meron din ako ditong extra batteries for my flashlight. And then picture, rosary with prayer before work. And my kitty calculator. Wow! Meron din akong pang notes, highlighter, and glue stick. Ayan. Yung iba dito, mga notes ko na. Meron ako ditong maliit na plastic. Ang laman nito ay Band-Aid. Meron din akong by Jessic, mga Sanrio, panale, headband. Yon. Doon ko lang siya nilalagay sa pocket para madaling hanapin. And candies. Okay, so next is my small trolley. Ang big. So, ano mo makikita, of course, makeup na naman. Yes, meron na naman ako makeup kit dito. Apron. Next is makeup remover. Lagi ako may ganyan sa bag. Dito ko nilalagay yung cabin shoes ko. And meron din pala ako ditong sandals. Pagka nasa aeroplano na kami, iba yung sapatos na ginagamit namin. So, nagpapalit kami pagkakit na aeroplano. Meron din ako laging dalang rain clothes. Ang rain clothes ay remain overnight clothes. At meron din akong extra uniform. Dito siya lahat nakalagay. Meron din ako ditong umbrella. Gloves para sa oven. Wow, may skyflakes pa ako sa bag. At meron din ako ditong disinfectant spray. Binigay ito sa akin nung purser namin nung Christmas. Okay, so wala nang laman. Meron din ako ditong extra batteries ulit. And mga coins. I think this is one. Yeah. Meron ako ditong Korean money. Dito ko lang siya nilagay kasi nung January, puro ako Korea flight. I think 3 or 4 yung layover ko ng Korea nung January. Kaya dyan ko na lang siya nilagay. And then dito sa loob, meron akong extra scarf at shawl. Then wala na. And my big trolley. Ginagamit lang namin to pagka may layover kami. O kaya FR. Wala tong ganong laman kasi nga ginagamit lang siya pagka may layover. So, ang laman nito is nung last Narita layover ko pa. So, meron pa ako ditong chocolates. Hindi pa siya tunaw. Meron din akong stockings. Hindi ko pa ito nagamit. Ito, mga lalagyanan ng damit. Wala siyang laman. At dito rin nakalagay yung boots ko. Meron din akong eco bag para pagka namimili ako. Dito sa zipper. Meron din akong extra uniform, gloves, perfume, shawl ulit, tsaka mga damit.
Di siya nakaayos kasi nga alam ko last gamit ko pa nito nung narita layover ko. Hindi ko na natanggal yung mga hindi ko nagamit. And yun lang, wala na siya laman. Nakakatuwa, ang dami ko palang pagkain sa mga bag ko. Actually, kapag ka talaga pumapasok ako, hindi pwedeng wala akong baon. Lagi ako nagbabaon ng kanin, o kaya chocolates talaga madalas, o kaya mga chichirya. Hindi talaga nawawala ng pagkain ng bag ko. Kahit short flight lang, nagbabaon talaga ako. Thank you guys for watching and see you in my next vlog. Bye!